Guys, good afternoon. Katatapos ko lang maglaba. So yan, hindi kasi ako nakapamalengke. So nagluto lang ako ng corn beef. Corn beef. So meron tayo ditong isang latong mangga ng with bagoong alamang to. Alamang na may pork. So yan guys, kain tayo. Paghugas na ako ng kamay. So yun, kain. Yan natin ito mangga. Ang asim guys. Kalabaw siya. Kalabaw pa, piko. Kalabaw nga. Lagay yung kanin. Hinisa ko to na may pork. Yan. Mangga. So, corn beef. Meron kami dito. Shanghai, kanina, almusal. So, dito na tayo. Sarap to guys. Aha. Papulang. Sarap niya iulam. Sarap to kung may inihaw na isda. Sarap. Sarap guys. Wow. Mangga. Bata pa lang ako guys, nag-uulam na ako ng mangga na may alamang or toyo sa sausaw. Sure na. Or may itlog kang maalat. Good. Sarap.
Kain. Ito guys, yung alamang na to. Bigay nung kapatid ko. Galing ng Negros. Ibang alamang doon guys. Pino. Sarap. Masarap sa sausawan kahit ano. Bye. Tunan, kumain na. Tunan. Mangga ulit tayo. Sarap. Yung baboy na nilagay ko muna. So yun guys, tapos tayo kumain. Hindi ko naubos kasi marami ko. Kakain dito si mama, yung dalawa kong binakis. So yun guys, thank you for watching. Please like and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you guys!